So we are back mga buddy, and welcome to our YouTube channel. For today's video mga buddy is kami po ay makikiramay sa pagkamatay ng ating dating Pangulong si Noynoy Aquino. And gagawa ako ng reaction video sa pag-perform ni Moira De La Torre sa funeral mass ating dating Pangulong Noynoy Aquino. And kung bago ka lang sa YouTube channel namin is don't forget to subscribe, like, and share to our YouTube channel. So, let's go. So tayo po'y nakikiramay sa ating dating Pangulo na si Noynoy Aquino. And let's go, gagawa tayo ng reaction video sa kanta ni Moira, dahil ang kinanta ni Moira dito guys is Paubaya na gawa niya. So let's go. So ako po'y nakikiramay sa lahat ng sumusuporta sa Noynoy Aquino. Noynoy Aquino, dating Pangulo natin. Talagang napakaganda talagang kumanta ni Moira. Nice siyang kumanta guys, smooth. Ganitong mapapaiyak ka na lang. Mahal mo. Kantang ito guys is parang spiritually and physically ito siya guys. Talagang ramdam mo ang kanta. So iniba ang lyrics guys. Wow! Hindi pala. So sorry. Iniba talaga, iniba. Iniba talaga ang kanta niya. Ang lyrics. Kailangan mo na siya. Is parang binibigay mo na siya sa Diyos. Wow! Binibigay mo na siya sa Diyos dahil lahat naman tayo ibabalik sa Diyos. Magiging abo. Lahat tayo mamamatay. And talagang kailangan natin tanggapin ang bawat mangyayari sa buhay kapag nawala na ka. Wow. Nice talaga pag kumanta si Moira guys. Talagang nakakuha niya yung loob mo. Wow. So talagang sa lahat ng ginawa niyang kanta guys is ang Paubaya talaga ang pinakamaganda na kanta na ginawa niya, dahil physically and spiritually may meaning sa spiritually yun guys, and may meaning din sa physically natin to yun guys. So, let's go. Ang pagkagitara guys is ayos talaga guys, no? Sana ganun din ako mag-gitara. So, meron akong cover na kanta sa Paubaya guys. And pwede kong ilagay sa description kung gusto nyo yung pakinggan. At sana magustuhan nyo yun.
kasi hindi talaga maganda boses ko. Salamat sa oras. Dapat ganun tayo guys, no? Dapat pinagpapasalamat natin ang mga oras na nakasama natin yung taong minahal natin ang namayapa. Sana ipagpasalamat natin na nakasama natin sila is ganun naman talaga yung buhay. Need natin i-accept ang bawat pangyayari sa buhay kapag nawala ng ating minamahal. And ganun talaga yung buhay. At ipagpapasalamat mo na lang yun sa Diyos dahil bigay siya sa iyo at meron kang natutunan sa kanya. Ayan, ganun na talaga ang buhay guys. So let's go. Talagang mahirap labanan ang tinadhana guys. Nadhana ka ng mamatay. Walang taong pwedeng pumigil doon dahil ang kamatayan ay walang pinipiling oras. Kapag tinadhana ng kamatayan na ngayong araw mamatay ka, eh talagang kailangan mong tanggapin yun dahil ganun ang kamatayan. And dapat na lang natin ipagpasalamat, kaya ipagpasalamat mo na lang na dumating sa buhay mo, dumating ang pamilya, kung ano bang namatay sa iyo, anak, kasi walang pinipili ang kamatayan guys. So let's go. Nagpapaalam. Ganun talaga. Nagpapasalamat, nagpapaalam. Pinapaubaya mo na lang sa kanya. Oh. So yun na po guys. And nakikiramay ulit, paulit-ulit sa lahat ng sumusuporta sa Noynoy Aquino. And ganun na talaga ang buhay guys. Talagang hindi mo dapat pinapaubaya mo, pinapasalamat at ibigay mo lang sa Diyos dahil talagang ganun ang buhay. Mamamatay ang tao, pinapanganak, mabubuhay hanggang sa mamamatay. And ganun talaga ang buhay. Yun na po guys, and I hope you enjoy to our reaction video. Pangatlong reaction video po namin to guys. Hindi ko naman kasama yung aking partner, and yun na po guys. So don't forget to subscribe, like, and share to our YouTube channel. And kung bago ka lang po, sana pagpatuloy mo sumuporta sa amin guys. And let's go.